Hello, kumusta po kayo? Welcome po to Happy Growers Channel. Ako po si Marco at sa video pong ito, ibabahagi ko po sa inyo ang beginner success story ni Ma'am Myra Serrano ng Ligaw City, Albay. Batid ko po na marami nagtatanong, paano ba magsimula? Magkano ang kailangang puhunan para mag-start ng hydronegosyo? At gaano katagal bago mabalik ang puhunan? Lahat po ng yan ay ating sasagutin kaakibat ang beginner success story ni Ma'am Myra Serrano sa pamamagitan ng Snap Hydroponics. Simulan na po natin. Atin pong sundan ang daang tinahak ni Ma'am Myra sa pagsisimula. Gaya ng marami sa atin, ang teknolohiya ng hydroponics ay atin lang napulot sa internet, partikular sa mga social media platforms. Sumali si Ma'am Myra sa Facebook group na Snap Hydroponic Growers noong Abril ng nakaraang taon. At ayon sa kanya, subscriber din po siya ng Happy Growers Channel. Upang mapalawak ang kanyang kaalaman tungkol sa hydroponics, hindi nagatubiling magtanong si Ma'am Myra sa mga members ng Snap Hydroponics Growers at sa inyo pong lingkod. Naging masigasig siya sa kanyang pagsasaliksik upang mapataas ang tsansa na maging matagumpay ang kanyang unang grow. At naging matagumpay nga ang kanyang unang grow. Sa aming pagchat, natanong ko kay Ma'am Myra kung meron siyang tips para sa mga baguhan at ito ang kanyang naging tugon. Quote, "Tips? The beginning is always the hardest. Walang mangyayari kung hindi susubukan. Pag-aralan din mabuti kung paano gagawin. Ang daming resources sa YouTube and articles online. Ang daming growers din ang willing tumulong. Nakakapagod sa una. May times na nakaka-discourage na din kasi feeling mo di natutubo pero you need to continue. You need to have your goals para may target ka. And you will see, sa harvest period, ibang happiness ang mararamdaman mo and sasabihin mo sa sarili mo na buti na lang nag-try ako." End quote. Magkano ang kailangang puhunan para mag-start ng hydronegosyo? Para sa small scale na commercial production ng litsugas, gamit ang Snap Hydroponics, mahalagang nasa greenhouse ang pinapalaing litsugas upang maprotektahan ang hydroponic system sa ulan at maprotektahan ang halaman sa peste. Bagamat maaaring gawin ang hydroponic production ng litsugas gamit ang simpleng rain shelter, mas maganda ang resulta kapag gumagamit ng greenhouse. Ang mga materyales sa Snap Hydroponics ay talagang abot kaya. Sa pagsisimula ng small-scale production gamit ang Snap, pinakamalaki ang gastos sa paggawa ng greenhouse. Sa gustuhan ni Ma'am Myra na makatulong sa mga nagnanais na magsimula ng kanilang munting hydronegosyo, ibinahagi rin niya ang mga imahen na nagpapakita ng paggawa ng kanyang low-cost greenhouse. Detalyado ang mga imahen kung saan mababanaag kung paano binuo ang greenhouse. Kanya ring ibinahagi ang breakdown ng labor at materyales na ginamit dito. Ayon po kay Ma'am Myra, ang greenhouse na ito ay may sukat na 6 by 2.3 meters or 13.8 square meters at nagkakahalaga ng 5,096 pesos. Sa kabuuan ito, kasama na ang labor at materyales. Ayon po kay Ma'am Myra, kasya sa loob ng low-cost greenhouse na ito ang 24 na grow boxes. 20 rito ay ginamit niya sa produksyon ng litsugas at ang nalalabing 4 naman ay para sa mga binhi. Narito po ang breakdown ng gastos ng pagbuo ng greenhouse na dinevelop ni Ma'am Myra. Isang rolyo ng 20 by 1 meter garden net na may shipping fee. Ito ay nakakahalaga ng 680 pesos kada rolyo. Isang rolyo ng 7 by 8 meters UV plastic sheet na nagkakahalaga ng 1,110 pesos kada rolyo. 12 piraso ng buong kawayan na nagkakahalaga ng 50 pesos kada piraso sa kabuuang 600 pesos. 100 piraso ng kinayas na kawayan na nagkakahalaga ng 4 pesos kada piraso na 400 piso ang kabuuan. Isang set ng common wire nail na may sukat na 3, 4 at 1 media na nagkakahalaga ng 206 pesos. 5 araw na labor para sa isang manggagawa na nagkakahalaga ng 300 piso kada araw.
na may kabuuang 1,500 pesos. At 4 na set na merienda na nagkakahalaga ng 50 pesos kada set na may kabuuang 200 pesos. Ating tunghayan ng ilang mga imaheng binahagi ni Ma'am Myra kung saan mababanahag natin kung paano binuo ang kanyang low-cost greenhouse. At para sa Snap Hydroponics System, narito po ang breakdown ng mga materyales. Isang set ng Snap Nutrient Solution for Hydroponics na nagkakahalaga ng 350 pesos per set sa kabuuan 350 pesos. 20 piraso ng PE plastic sheet na ginagamit na plastic liner na nagkakahalaga ng 10 piso kada piraso sa kabuuang 200 piso. 20 piraso ng styrofoam grape box na nagkakahalaga ng 20 piso kada isa sa kabuuang 400 piso. 160 piraso ng styrofoam cups na 2 piso bawat isa sa kabuuang 320 piso. 1 piraso ng coco peat brick na nagkakahalaga ng 50 piso bawat isa sa kabuuang 50 piso. At isang pakete ng mga buto ng letsugas na nagkakahalaga ng 50 piso bawat isa sa kabuuang 50 piso. Pumapatak sa 1,370 piso ang halaga ng materyales na kailangan para sa Snap Hydroponic Setup na kayang magpalaki ng 160 ulo ng letsugas. Sa kabuuan, sa halagang 6,500 piso, maaari ka nang magsimula ng sariling hydronegosyo. Gaano katagal bago mabalik ang puhunan? Ayon kay Ma'am Myra, nabenta niya ang 160 ulo ng letsugas sa presyong 100 kada 3 ulo. Dagdag pa niya, mataas ang demand sa produkto. Sa inyo ko na po ipapaubaya ang pagkakwenta, pero lumalabas na sa presyong ito, matapos ang 2 unang ani ay balik na ang puhunan at sa pangatlong ani ay kikita ka na. Ayon kay Ma'am Myra, quote, "It's a sustainable project kung paglalaanan ng pansin. Di naman mahirap mag-grow." End quote. Natunghayan po natin na sa maliit na halaga, kayang-kayang magsimula ng hydronegosyo. Kung na-inspire po kayo sa story ni Ma'am Myra, inaanyayahan ko po kayo mag-subscribe dahil ang mga susunod ko pong video ay naglalayong gabayan ang mga baguhan sa pag-hydroponics
gaya ng ginawa kong paggabay kay Ma'am Myra. Maraming salamat po sa panonood sa Happy Growers Channel. Stay healthy and happy growing!